So atyon po guys, welcome back sa channel ko. Pasok kayo, pasok. But before kayo papasok, subscribe muna kayo kay Noy Paking. Unsay kisaw mga siyaw, kumusta atong mga kasing-kasing diha? Teka muna ha, magsusumbrero muna ako kasi ang pangit ng buhok ko. Wala pa tayong gupit. So atyon po guys, welcome back sa channel ko. Welcome back sa episode ng Legit or Ejit. At yun, di ko na papatagalin. Mag-unboxing tayo. So unang item na bubuksan natin, nabili ko to sa online, sa Nike store. Actually, legit to, pero sigurista tayo. Kaya i-video natin, kaya i-vlog natin. Sigurista tayo eh. So ito po guys, tingnan natin. Malaki siya. Yan. Bubuksan natin. Woo! Legit na legit, hindi ejit. Woo! Ay, salamat. May training bag na tayo. Check natin. Yan. So, guys. Ito, color gray. Yung quality, check na check. Legit na legit, hindi ejit. Buksan natin sa loob. Yeah. Excited ako na gamitin ito. Malaki yung loob. Yan. So guys, nabili ko lang ito. Yung presyo ay 1,695. In English, 1,695. So ayun po guys, legit na legit, hindi ejit. So next na item ay Yuga underwears. So nabili ko to sa official store nila, Yuga Official. Yung followers ay 19,600. Grabe. Woo! Grabe. Tingnan natin yung reviews. Wow. Yung rating ay 4.9. At babasahin natin yung mga comments. Maganda siya at kaulit-ulit siya para bilhin. Di sayang ang pera mo. Will definitely buy again. Thank you. Gusto ng mister ko. Wow, ang swerte. Binilhan yung mister. So ito po guys, yung packaging niya. Yan. Walang butas. Buksan natin. Wow, ganda yung packaging. Yan. Yuga. So bale, yung isang ganito, dalawa yung boxer shorts. Pwede itong gamitin pang boxing. Bobo. So guys, 4 yung binili ko kasi butas na yung mga ibang underwear ko. Actually guys, meron siyang free item. Super Skin Anti-Acne Soap. So guys, tingnan natin yung quality niya. Sa labas pa lang, legit na legit, hindi ejit. Yan, tingnan natin. Wow, ang ganda guys. Ang ganda ng tahi niya, yung quality. So, yan. So mga siyaw, legit na legit, hindi ejit. So next na item ay 360 degrees universal car mount. Actually guys, lalagyan ito ng cellphone sa, anong tawag sa tunga? Basta lalagyan ng cellphone sa center ng sasakyan or car. Yung center na mirror, yan, ilalagay doon at saka yung cellphone, yan. Pwede kayong mag-vlog, ganyan. Naubusan ako ng Tagalog. Shit! Tingnan natin yung store. Yung store may 14,000 followers. Parang legit na legit. Pero titingnan natin. Tingnan natin yung store. Ang store, ang pangalan ay Antonio Tech. Basahin natin yung comments. Ang rating pala is 4.6. Yung comments. Items are well packed and complete with metal nose strips. Air loops are not tight. Item is not itchy or sharp on the objects. So buksan natin. Saan ba yun? So walang butas. Will pack talaga. May anong tawag ba to? Anong tawag na plastic? Satisfying. Last. So, maliit lang siya. So, legit na legit siya, guys. Yung quality, check na check. Legit na legit. Hindi ejit. Para adjustment niya. Yung clip. At saka, phone holder. Next na item ay Razorback Tank for Men. Dry fit fabric. So guys, actually, mahilig talaga ako sa mga sando, mga tanks. Kasi gagamitin ko sa pang-workout, ng basketball. Ito, yung package. So yan. Walang butas.
buksan na natin. Actually guys, nagmamadali ako kasi maglalaro ako ng basketball sa Capitol. Buksan na natin. 3, 4. 4 yung binili ko guys. Yan. Tingnan natin yung quality. Shit. Yan. Okay lang siya guys. Yung tahi niya, okay na okay. Legit na legit. Hindi legit. Gagamitin ko to mamaya. Yan, red, navy blue, black, at saka gray. Ano pa? Yung store niya ay 8 edges. Yung followers, 3,100. Next na items ay dry fit basketball shorts. Actually guys, mahilig din ako ng mga class A na pang-basketball. Wala akong hilig na bumili ng mga mamahalin kasi yun, gagamitin lang natin sa paglaro ng basketball at madaling maran. Tagalog sa run. Basta madali, anong tawag sa run? Basta. Yung store ay Corner Hyper Shop. Yung followers, 9,400. So, yan. Walang butas. Buksan na natin. Excited ako kasi yung pinili ko, shorts na Bulls, Suns, at saka iba pa. Tingnan natin kung legit. Wow. Oh my God. Guys, legit na legit. Oh, yeah. Actually guys, 4 yung binili ko. Actually guys, nakabili na ako ng ganito. Tingnan nyo na lang yung first episode. Nasa description box ko. Chicago Bulls. Yan. Guys, class A siya. Pero, yung tahi niya, yung paggagawa niya, ay very, very check. Legit na legit. Hindi legit. Maganda talaga yung paggagawa guys. Chicago Bulls. Yan. Ito. Shit. Ang pinakagusto ko guys, yung waistline niya. Ito. Breathable yung, anong tawag nito? Yung tela na inilagay dito. Yan. Kita nyo guys. NBA All-Star yan. Next. Ito. Suns. Yan. Woo! Ang saya-saya ko. Very, very good quality. Grabe. Next. Ika-4. Yan. Jordan. Lahat, guys, breathable yung waistline. Plano pa akong mag-order ulit kasi madami silang mga ganitong klaseng shorts. So, yun po guys. Legit na legit. And last na item natin ay Wolf Zone Class A. Jersey shorts. Actually guys, nakabili na ako nito, but alam nyo na, sigurista tayo kaya iba-vlog natin. Baka ma-scam tayo. Yung pangalan ng store, Wolf Zone Trading Online. Again, yung followers nila ay 9,300. So, bale, legit na legit pero sigurista tayo. Tingnan natin. Yan, walang butas. 5 yung in-order ko kasi alam nyo na. Woo! Salute na salute talaga ako sa mga nagne-negosyo na legit, consistent, at saka maganda yung service nila. Woo! Yan guys, Jordan shorts. Yan. Same din. Breathable yung waistline. Ito ay, I think, Kobe. Kobe White. Isa pa. Yan. Lahat ay good quality. Legit na legit. So, ayun po guys. Thank you for watching guys. And before ko tapusin tong vlog na to, shout out nga pala sa Bisaya Hugot Lines. Guys, if mahilig kayo sa hugot, mga motivational na quotes, i-follow nyo yung Bisaya Hugot Lines. And shout out to my old pal, Erben Leo Espinosa. Nag-comment siya na magpapa-shoutout siya. Shout out again, Erben Leo Espinosa, the ex-varsity, the famous varsity, the famous basketball player of all time dito sa Cebu. So, at yun po guys, till next time, ciao!